Kumusta buddy? Kamangha TV here. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang nakakatakot na thriller na pelikulang tinatawag na, Walled In. Enjoy! Nagsimula ang pelikula sa isang batang babae na nakulong sa pagitan ng mga pader. Hindi nagtagal, nagsimulang bumuhos ang semento sa kanya mula sa lahat ng anggulo. Ang maliit na batang babae ay hindi maaaring pumunta saan man, siya ay inilibing ng buhay. The scene moves to 15 years later, isang batang inhinyero, si Sam, ay katatapos lamang ng kolehiyo. Sa kanyang graduation party, ang kanyang ama, isang may-ari ng isang kumpanya ng demolisyon, ay nagbigay sa kanya ng regalo, isang trabahong nangangasiwa ang demolisyon ng isang gusali sa kakaibang lugar. Kung siya ay magtagumpay, siya ay magiging kanyang kasosyo. Ang kanyang unang assignment ay ang napakalaking natatanging istruktura ng arkitektura na ito, isang apartment building na matatagpuan sa gitna ng kawalan. Ang istruktura ay produkto ni Joseph Malestraza, na isang sirasirang arkitekto na nahuhumaling sa arkitektura ng Egypt. Dumating si Samantha sa gusali ng Malestraza at binati ito ni Mary, ang caretaker dito. Nakatira siya sa kanyang anak, na si Jimmy, na isang loner na bata. Sinabi ni Sam kay Mary na mananatili siya sa isa sa mga apartment sa gusali. Dinala ni Jimmy ang kanyang mga bag sa kanyang apartment at ipinaliwanag ang mga patakaran ng gusali. She has to stay off the 8th floor dahil stresses na ito at ang bubong na masyadong nang delikado. Habang naglalakad siya papunta sa kwarto niya, she see a room labeled as Julie's, she then entered her room, at agad na naligo para maglinis ng sarili. Mamaya sa araw na yun, nakilala niya si Mary at tinanong siya, ilang tao pa rin ang nakatira sa apartment na ito. Sumagot si Mary na apat na tao lamang ang nakatira dito. Sina Mary at Jimmy ay nasa mga gusaling nagbabantay dito hanggang sa araw ng pagkawasak, lahat ng iba pang mga nangungupahan ay pinalis na, ngunit tumanggi silang umalis. Kinabukasan, naghahanda si Sam na suriin ang istruktura ng gusali. Si Sam ang namamahala sa pagbibigay ng ulat kung gaano karaming TNT ang kailangan para ibagsak ang gusaling ito. Dapat niyang matukoy ang pinakamahusay na mga rupture point at uri ng mga pampasabog. Makalipas ang ilang oras, pumunta siya sa isang mini market para bumili ng pagkain at tinungin. Out of curiosity, she bars our computer to browse the history of the apartment building. Natuklasan niya na noong 1993, mayroong isang serye ng mga nawawalang tao, nang sila ay sa wakas ay natagpuan. Ito ay kakilakilabot, 16 na tao, lalaki, babae at bata, ay tinatakan sa maliliit na compartment sa gusali na pagkatapos ay napuno ng likidong kongkreto. Isa sa mga biktima ay ang mismong arkitekto na si Malestraza, isang construction worker ang una nang sinisisi sa mga pagpatay, ngunit pagkatapos ay natagpo ang inosente, naiwan ng mga krimen na hindi nalutas, at ang mamamatay tao ay hindi kilala. Pabalik sa gusali, muling minarkahan ni Sam ang pinakamagandang rupture point para ibagsak ang gusali, ngunit nagulat siya nang may isang lalaki na tumakbo patungo sa kanya na may dalang palakot. Isa pala ang lalaking ito sa mga nangungupahan na nakatira pa sa gusaling ito at ayaw umalis, at hindi siya masaya sa pagkasira ng gusali. Sa gabi si Jimmy ay lihim na dalhin si Sam sa ikawalong palapag, ang ipinagbabawal na palapag. Sinabi ni Jimmy kay Sam ang tungkol kay Malestraza, ang arkitekto ng gusali, na namatay sa loob ng dingding. Pumasok siya sa isang silid at ipinakita sa kanya ang pader kung saan natagpuan ang katawan ni Malestraza. Nang matagpuan ang kanyang katawan ay halos mapunit ang kanyang mukha dahil sa semento, hindi na makilala ang kanyang mukha. Ang kanyang ina, si Mary, ay ang isa na sa wakas ay nagawang makilala siya. Ipinaalam din sa kanya ni Jimmy na sa 16 na biktima, mayroong isang maliit na bata na nagngangalang Julie. Siya ang bata na ipinakita sa simula ng pelikula. Siya rin ang batang nakatira sa kwartong nakita ni Sam noon. Kigit pa rito, sinabi ni Jimmy sa kanya na ang kanyang ama ay isa rin sa mga biktima. Pagkatapos ay nagpapatuloy upang ipakita sa kanya ang pader kung saan natagpuan ang kanyang ama, namatay ang mga ilaw, at nasaktan ni Sam ang kanyang binti matapos magpanik sa dilim. Maya-maya, hinugasan ni Jimmy ang kanyang sugat at sinimulang himasin ang kanyang hita. Ito ay nagiging halata na ang binata ay kinagigiliwan siya, at sinubukan niyang kumilos sa kanya, ngunit sinabihan siya nito na huminto. Sa gabi, nakita ni Sam, na nakatingin sa salamin, ang salamin sa likod niya na nanginginig ng marahas, itinaas niya ang salamin at nakita niyang umaagos ang dugo mula sa butas. Biglang, si Sam ay agad na hinayla sa dingding, at nagising siya na napagtanto na siya ngayon ay nakulong sa loob. Ilang sandali pa, nagsimulang bumuhos ang semento sa kanya mula sa lahat ng anggulo. Hindi siya makakapunta sa ibang lugar, habang nagsisimula siyang sumisigaw, nagising siya mula sa kanyang pagtulog. Isa na pala itong bangungot dahil hindi na siya makatulog, paikot-ikot siya sa kanyang apartment. Biglang may sumulpot sa harap niya na ikinagulat niya. Gayunpaman, ang kanyang kasintahang si Peter lang ang gustong magbigay sa kanya ng sorpresa. Dinala ni Sam si Peter upang tumingin sa paligid ng apartment. Palihim silang pumunta sa ikawalong palapag. Habang ginalugad ang ikawalong palapag, natuklasan ni Sam at ng kanyang kasintahan ang isang lihim na daanan sa sahig. Bumaba si Sam at natuklasan niya ang isang lihim na silid. Ang silid na ito ay magbibigay daan sa isang tao na tingnan ang alinman sa mga apartment ng palihim. Napagtanto ni Sam na sinisilip siya ni Jimmy habang siya ay naliligo. Kinausap niya si Mary tungkol dito, at si Jimmy, na nahihiya, ay umalis.
Kinagabihan, naisip ni Peter na bukas na dapat umalis si Sam, at sumang-ayon siya sa kanya. Habang sina Peter at Sam ay magkasama noong gabing iyon, si Jimmy ay nagseselos sa kanila. Kinabukasan, inayos ni Sam ang kanyang mga damit para umalis sa apartment. Naghahanda din siya ng ulat kung gaano karaming TNT ang kailangan para ibagsak ang gusaling ito. Bago humiwalay, humingi ng paumanhin si Jimmy kay Sam sa pag-spy sa kanya. Pagkatapos ay kumuha siya ng regalo kay Sam. Binigyan niya siya ng kopya ng journal ni Malestraza, ang arkitekto ng gusali. Napagtanto ni Sam mula sa pagbabasa ng journal na dapat mayroong isang large, bukas na espasyo sa gitna ng gusali. Pumunta si Jimmy sa bubong para maghanap ng butas sa nakatagong espasyo. Kayunpaman, hindi niya ibinalik si Sam at sinundan ng kanyang kasintahan upang hanapin si Jimmy. Natuklasan nila ang isang napakalaking baras sa gitna ng gusali. Narinig nila si Jimmy na tumatawag mula sa baba sa baras, na nagsasabing siya ay nasaktan. Hiniling ni Sam sa kanyang kasintahan na ibaba siya sa baras sa isang lubod. Sa una, maayos ang lahat, walang anumang problema. Ngunit biglang binaril si Peter ng may matalas na bakal. Bilang resulta, namatay si Peter na duguhan sa harap ng kanyang kasintahan, na nabigla nang makita ito. Bumagsak si Sam sa ilalim. Nagising si Sam sa ilalim ng baras. Kakapagtataka, hindi siya nag-iisa doon, may isang misteryosong tao. Sa kanyang pagtataka, ang misteryosong lalaking yun ay Malestraza, ang arkitekto na inakala niyang patay na nakabaon sa dingding. Nakulong na pala siya for this whole time. May hawak na radyo si Malestraza, sa radio recording, may boses ni Jimmy na humihingi ng tulong. Sa madaling salita, ang boses na narinig ni Sam kanina ay record lanang ni Jimmy mismo. Ilang sandali, pinadalhan siya ni Jimmy ng liham mula sa itaas. Sa sulat, nakasulat na pinananatili siya ni Jimmy doon hanggang sa matutunan niyang mahalin siya. Pagkatapos ay ipinadala ni Jimmy sa koryo ang ulat ng demolisyon ni Sam sa kanyang ama at inilubog ang kanyang sasakyan sa isang lawa. Ginawa lahat ito para magkaroon ng perception na hindi pa umuwi si Sam dahil nagbabakasyon siya kasama ang boyfriend. Bumalik sa baras, sinabi sa kanya ni Malestraza ang isang nakagigimbal na revelation. Inihayag niya na siya ang the mastermind sa likod ng mga pagpatay sa 16 na tao na natagpo ang nakabaon sa dingding. Naniniwala si Malestraza na ang sikreto sa mahabang buhay ng mga sinaunang monumento ng Egypt ay ang pagsasagawa ng mga ritual sa panahon ng pagtatayo na may kinalaman sa paglilibing ng mga nabubuhay na biktima sa loob ng mga dingding. Nais niyang ang kanyang mga gusali ay tumagal magpakailanman, kaya tinilibing niya ang mga tao ng buhay sa loob ng mga pader nito. Ibinunyag pa niya na isa sa mga biktima ay asawa ni Mary. Kaya, bilang isang gawa ng paghihiganti, nagpa siya si Mary na panatilihing nakakulong si Malestraza sa baras, magpakailanman bilang isang bilanggo. Niloko din ni Mary ang lahat sa pamamagitan ng pagtukoy sa ibang mga biktima na katawan bilang Malestraza, naniwala ang lahat sa kasinungalingan na iyon at inisip na namatay na si Malestraza, para mapanatili niya ang sarili ni Malestraza bilang kanyang bilanggo. Pagkatapos nitong nakakagulat na revelation, bumalik si Jimmy sa kabuuan at nagpadala ng cassette tape. Pinatugtog ni Malestraza ang tape at sinabi ni Jimmy na gusto niyang makitang sumayaw sina Sam at Malestraza. Sinabihan siya ni Malestraza na kailangan nilang sundin ang utos ni Jimmy. Kung gagawin nila ang gusto ni Jimmy, mabait si Jimmy, ngunit maaaring maging lubhang malupit at mapanlikha kung susuway nila ang mga utos ni Jimmy. Kaya, umayag si Sam na sumayaw, ngunit, nang sinabihan sila ni Jimmy na maghalikan, tumanggi siya. Tilapitan siya ni Malestraza at pinilit siyang halikan. Pagkaraan ng ilang segundo, sinabihan sila ni Jimmy na huminto at binyantaan si Malestraza na huwag nang hawakan muli si Sam. Bilang regalo sa kanilang pagsunod, nagpadala si Jimmy ng isang basket na may pagkain, tubig, at isang two-way na radyo. Sinabihan niya si Sam na panatilihin ang radyo sa kanya upang sila ay makapag-usap at maging malapit. Mamaya ng gabing iyon, pumunta si Maria sa bubong. Agad na sumigaw si Sam para humingi ng tulong kay Mary. Taking bulat ni Mary nang makita si Sam sa butas na may Malestraza. Galit na sinabi ni Mary kay Jimmy na ang lugar ay para sa arkitekto, hindi para sa iba. Napagtanto niya na si Sam ay dapat manatili sa butas kasama ang Malestraza, o kung hindi ay iulat ang insidenteng ito sa pulisya, at kukunin ko silang dalhin si Mary at si Jimmy ay magiging ulila. Sa hapon, ang ama ni Sam at ang kanyang demolition team, na nakatanggap ng ulat ni Sam, ay dumating sa apartment na ito. Nagsisimula silang mag-set up ng mga pampasabo, sa ibang lugar, nakaipit pa rin si Sam sa butas ng Malestraza. Si Sam ay patuloy na nanliligaw kay Jimmy, umaasa na siya ay palayain at iligtas sa pagsabog. Kayunpaman, ang kanyang pagsisikap ay hindi matagumpay. Nang makita ito, sinabihan siya ni Malestraza na isave ang kanyang enerhiya. Malestraza pagkatapos ay hamukay ng isang libingan na siya ay dinisenyo na may ilang mga tubo na konektado sa tangke ng semento. Naniniwala si Malestraza na kapag sinubukan ng detonation team na ibagsak ang gusaling ito, hindi ito masisira kung may karagdagang tao ang ililibing ng buhay. Nagpa siya siyang isakripisyo ang sarili upang mailigtas ang gusaling ito. Tinanong niya si Sam na patayin siya. Sa kalaunan ay pinatay niya siya pagkatapos ng ilang panunuya, at nagpasalamat siya sa kanya pagkatapos niyang mahulog sa kanyang libingan, at nagsimula itong mapuno ng semento. Samantala, sa labas ng gusali ay pinananatiling kalmado ni Mary si Jimmy habang sila ay nag-set up at nagsimulang mag-install ng mga pampasabog.
Habang nagsisimula ang countdown, nagsimulang magbago ang isip ni Jimmy. Sinigaw niya ang pangalan ni Sam at tumakbo patungo sa gusali. Sinabihan sila ng ama ni Sam na itigil ang countdown. Sa bubong, tumingin sa ibaba si Jimmy, at tinanong ng kanyang ama kung ano ang kanilang ginawa. Pagkatapos ay binuhat si Sam palabas ng butas at isinakay sa isang ambulansya. Inaresto si Mary dahil sangkot siya sa pagkidnap sa Malestraza. Sa pagtatapos ng pelikula, isinalaysay ni Sam na ang Malestraza ay nagtayo ng 27 mga gusali, at lahat sila ay nakatayo pa rin. Itinuring niya ang gusali ng apartment na ito bilang kanyang obra maestra. Ayaw niyang ma-demolish ito, isinakripisyo pa niya ang sarili para iligtas ang gusali. Kaya bilang tanda ng paggalang, ang gusaling ito ay hindi gigibain at mananatiling kanyang legacy, at doon na nagtatapos ang pelikula. Pag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang mga notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunod.